ganito, no? Ang original lifetime, generally speaking ang original lifetime ng contracts ay 2022. Sa gitna noon, by 2010, in-extend, nag-agree daw na i-extend na yung 2022 to 2037. Okay. Pero para sa akin, yung agreement to extend ay hindi pa effective yun kasi nga hindi pa naman nag-e-expire. So sa akin pwedeng i-disregard yun ng Duterte administration kasi pinasok yun ng ibang administration at pinasok sa gitna ng original lifetime. Meron bang nag-i-extend sa gitna ng original lifetime ng kontrata? At any rate, balik ako sa aking basic principle na since hindi pa expired ang original contract, wala pang 2022, hindi pa pwedeng i-invoke ang extension. Kung talagang extension yan. So therefore, since hindi pa yan implemented, pwede pa siyang i-disregard ng Duterte administration. Ngayon, 2019 na ngayon. So, irespeto na lang yung original kontrata hanggang 2022. Ngayon, ang pagpili ng bagong concessionaire, ilabas na lahat ng pagka-stricto nung mamimili na talagang ito na yung aming mga parameters. Dapat kaya mong bigay ito bago ka maging concessionaire.